welcome. So ngayon meron tayong Batten. Chauvet Colorado Batten 144, ayan. So ang problema nito, ito yung mahabang LED. Batten. So ang problema nito is yung display, ayan. So putol na yung mga pixel. So sa iba, ginagawa dyan, pinapalitan na agad ng display or yung board kasama yung display kasi magkasama yon. Pero may gagawin tayo dyan. Subukan natin kung kaya pa. So bubuksan natin yan, lilinisin, tapos gagawa natin ng paraan kung kakayanin pa natin yung pagagandahin yung display nya. So ayan, antabayanan nyo na lang, bubuksan natin yan.
So ayan, lalagyan natin ng power para matingnan natin. Ayan. So ayan, malabo pa rin. So ngayon, i-adjust natin yung trimmer. So ito. So ayan, medyo ayan. So okay na siya. So ayan. Okay na. Malinaw na. Yan. So nababasa naman. Lalo na pag-change ng address. So ayan. Okay na. Considered na to na fix na siya. So ibabalik na lang natin to. Then yun na, iti-testing natin yung ilaw lahat. So hanggang doon na lang yung video natin para hindi na masyadong mahaba. So maraming salamat sa panonood at huwag kalimutan mag-subscribe. Thank you.